Tuma na eh. Ikas trabaho, gutom. Goy! Love! Gutom, love! Liw ko kan be, kanon be. Kaong ko, liw ko. Shhh! Gutom! Sudan ako. Sudan ako ba? Uy, nung sa ka, uy, sudan ako ba? Kanon, puro may kanon ako. Uy, sudan ba, sudan? Saan ba yan na, eh? Ah. Meanwhile, Mura ka siya kuwang. Ikaw na. Paranti ka. Okay, salamat. Ano natin na? Basta kuwan. Apay sudan dari. Inangla din na. Ano natin? Basta nangalaw. Inangla din na bisbisan. Oo, kay malaya ba? Ah, malaya. Ako lang. Ayaw, ako lang. Okay, kasbit yun eh. Ikaw na. Okay, okay ko ba? Malapay ko dari. Ano sama? Tubig ba, tubig. Kaya, sabi ka lang. Paya ah. Ah, dito mabisbisan? Oh. Mo blooming mo na gud basta bisbisan ba? Ah, mo din. Oh, di blooming di ka. Kaya nga, di bisbisan. Blooming ba? Ah, mo din. May nasi. Napa? Ayun sa tubig. Oh. Mm.